Magandang hapon! Live mula dito sa Brigada TV Studio General Santa City. Ako si Hannah Perez. Samahan niyo ko sa loob ng 30 minuto sa programang magbibigay serbisyo para sa mga kabrigada nating nangangailangan. Mga kwento ng kabayanihan, pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahal ang ibabahagi ng iba't ibang brigada stations mula po yan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Brigadahan, One Tahanan. Abangan, isang kabrigadang PWD na bigyan ng magandang pag-asa na magkaroon ng munting negosyo. At isang blue baby naman ang nabiyayaan ng tulong na makapagpagamot. Talaga namang ubod ng hirap ang pagkakaroon ng kapansanang pisikal, lalo na't ikaw ang tumatayong tagapagtaguyod ng inyong pamilya. Sa bayan ng Cotabato, isang kabrigada natin na PWD ang mag-isang tinataguyod ang pamilya sa pang-araw-araw na pangangailangan. At dahil sa Brigadahan One Tahanan, nabigyan ito ng pagkakataon na makapagsimula ng maliit na negosyo. Isa po si Joseph Torilla Coronel, 37 anyos na residente ng Cotabato City na nagsusumikap. Makatulong lamang sa pangangailangan ng kanyang pamilya sa araw-araw sa kabila ng kanyang kapansanan. Bukod kasi sa nahihirapan siyang magsalita, pahirapan din ito sa paglakad. Dating pinagkakakitaan nito ay ang pagbebenta ng newspaper sa mga opisina at nilalako niya ito sa loob ng barn compound. Ngunit biglang humina ang kanyang negosyo dahil sa social media, kaya wala na masyadong bumibili ng kanyang negosyo. Bunaw, suyo baboy, kukwakog, sadabaw, tapos, ang babatabatok, tapos, tausang ko dito, barn. Anong kabuhayan ngayon? Bulad. Bulinaw. Ah, bulinaw. Bulad. Oo. At suyo baboy. Oo. Suyo. Dati kasi Datunor, ano yan? Oh, newspaper. Newspaper. Oh. Siya yung mga bumubuhay sa mga kasama natin sa okay. Industriya. Oh, uh-huh. Ngayon, ano na? Bulad. Nag-shift na siya dahil ba ng mga newspaper? Oh, gusto niya yung bulad, pati bulinaw, suriso. Opo. Oh, so, kasya na daw, 15K. Kasya na? Opo. Oh, kasya na. Sa ngayon ay napipilitan itong tumambay sa loob ng Bangsamoro Government Center sa pagbabaka sakaling may magbigay tulong sa kanya. Nang makapanayam ito ng Brigada News FM Cotabato City, sinabi ni Joseph na gustong humingi ng tulong sa mga may ginintuang puso para muling makapagnegosyo, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na newspaper ang kanyang gustong inegosyo, kundi ang bulad, bulinaw at suriso. Ngunit kailangan nito ang 15,000 pesos na pangkapital. Sa pamamagitan ng Brigadahan One Tahanan, humihingi, kumakatok si Joseph sa inyong mabubuting puso na siya ay tulungan. Mawaga po tayo, maganda, araw po tayo, ako po si Joseph E. Coronel. Humihaw ko tulong, paano po tulong. Ilan ng Brigada News FM Cotabato City sa pangunguna ng aming station manager, City Councilor Florante Popoy Formento, na mabigyan ng tulong si Joseph. Nakahanap kami ng sponsor upang mabigyan ng tulong pinansyal si Joseph. Sobrang saya nito nang iabot sa kanya ang nasabing tulong. Labis-labis ang kanyang pasasalamat sa programang Brigadahan One Tahanan dahil sa pamamagitan nito siya ay natulungan. Ang programang Brigadahan One Tahanan ay isang paraan upang makapaghatid ng pagbabago sa buhay ng mga taong higit na nangangailangan sa pamamagitan ng Brigada Mass Media Corporation. Ako ho ang inyong brigador,
German Norgayak in the Heart of Changing Lives ng 89.3 Brigada News FM Cotabato City, The Music and News Authority. Araw-araw ay humaharap tayo sa mga desisyon na maaring bumago sa ating buhay, na minsan ay sadyang mahirap para sa ibang tao dahil sa kanilang sitwasyon, katulad ni Joseph. Some of us may be born with disability. Ngunit nasa ating mga kamay kung pipiliin nating malugmok o pipiliin nating lumaban. Kung magtitiwala tayo sa ating sarili at patuloy na magpupursige, ay wala tayong hindi magagawa. At mas magiging magaan ang ating buhay kung pipiliin nating buo, nagkakaisa at nagmamahalan ng ating pamilya. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng brigada team natin dyan sa Cotabato. Unang kwento pa lang po yan, mga kabrigada, sa ating pagbabalik. Isang kwento pa ang ating masisilayan na punong-puno ng inspirasyon at pag-asa. Huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa ang Brigadahan Wang Tahanan. Nanghihina at nangangailangan. Kadalasan, ito ay nagiging habang buhay na bukasyon para sa mabubuting magulang na misulang walang hanggan ang pinagkukunan ng lakas para sa mga anak. Bawat araw, iba't ibang mga problema ang aming naharap dito sa impilan ng Brigada Yusef M. Coronadala. Mapaligala, medikala, problema sa pamilya at iba pa ang aming tinutulungan. Ngayong linggo, mga kabrigada, isang batang may sakit na congenital heart defects o blue baby ang aming tinutulungan. Ito ay si Baby Aji Nolia, na residente ng Barangay Morales, Coronadal City. Ayon sa ina na si Raya Menolia, inborn na ang sakit na nasabing bata kung saan mahina at sakitin ito dahil sa butas sa kanyang puso. Okay, ano ang sakit ni Aji? Nang CHDTOF, blue baby. What's the name of blue baby? Mm-hmm. Ano ang mga signs niya? Nag-blue ang iyang kamo, tapos okay. Dali siya hapoon. Tapos? Hindi siya kahampang, parang kay ginakuan siya dahil ginahapo. Mm-hmm. Hindi siya kalakat dugay. So anong kinanglan? Operation. Kabilang umano sa mga sintomas ng sakit na blue baby sa kanyang anak ay ang pag-asul ng mga kamay, bibig, paa at iba pa at hikain ang nasabing bata. Anong operation? Ano yung muon sa iyo? Open heart surgery under bypass. I-open ang heart niya? Open heart surgery. Tapos? Tapos, nang operaan siya, mga tapala ng iyang buslot, then tong ugat nga naipit. Buslot sa heart niya? Mm-mm. Ayon sa ina, nakailangan ng maisailalim sa operasyon ng kanyang anak sa SPMC Davao upang masuri ng doktor ang puso ng bata. Kung may naipit ka. Ikapilan niyo nga bata? Ikatatlo. Ikatatlo? Mm-hmm. Sa una, wala man problema? Wala man. Wala. Normal man. Mm-hmm. Saan nag-trabaho siya? Amo nang gabuntis siya? Ah, hindi niyo balaan. Mm-hmm. Nabuntis. Dahil dito, agad na nagsagawa ng pagtutulungan sa ilalim ng Brigadahan Wang Tahanan, ang Brigada News FM Coronadal para kay Baby Aji. Then, paano ma-address o paano magamot ito? Need niya gid sang ano ma'am sang sang operation heart nang ano to open heart surgery. Open heart surgery. Opo. Gapangayo gid ko sang bulig para ma ano siya ma dala sa SPMC sa iya nga check up kag mato de echo. Okay, sige. 3 months old pa lang siya, na-detect na namo ng iya nga sakit, hasta karon nga dalawa na siya katuig, nag-maintenance siya sang bulong. Mm-hmm. Ah, may maintenance pala ito? Opo, ma'am. Ah, okay. Amo nagapangagid kami sang bulig, ini amot, maskin ginagmay lang makabulig sa amon sa iya nga. Mm-hmm. Nga so, continuing treatment niya? Opo. Sa gamutan and then syempre sa regular na check-up. Alright, niya. Tulong para kay Aji! 1,000 pesos mula po sa Mall of a Central Point, Aji! Maraming salamat.
mama din po. Ang Gcash ha, padala lang kayo na padala. Mamaya pagdating ni Jed from Banga ay babasahin po natin yung mga papasok po ng mga pondo. Ito naman po, babasahin natin. Kung nag-send na po kayo doon, you can send it to me. Confirmation na nag-send na rin po kayo. Alright, dagdag na tulong mga kabrigada. 200 pesos na padala na. J.R. Ibanez po ito ng Barrio 5, Banga, South Cotabato. Maraming salamat, J.R. Ibanez. Maraming salamat din po sa dagdag na tulong. Mga kabrigada, good morning ma'am. Magbibigay po ako 500 pesos kay Baby. Baby Aji, thank you very much kay Madam Princess Claire Patpat. Diyan po sa may Singapore, ma'am. Thank you sa 500 pesos. Yes. Makadagdag lang naman po sa kanila pong perang hawak na 1,800. No? Dagdagan din po natin. Nanay NN, ang NN store sa Pantoa. Thank you very much, Nanay NN, sa 100 pesos. Alright, dagdag na tulong mga kabrigada. Ihado, Leo Llamera, Ihado, thank you. Sa 100 pesos na isend na daw through Gcash mga kabrigada. Pinky Bautista, magpapadala po ako ma'am kay Baby Aji ng 150 pesos. Thank you, Pinky. Gerald Biernes, Biernas pala. Gerald Biernes, magpapadala rin daw po ng 200 pesos. Maraming salamat din po sa pagpapadala rin po ng J.S. Carton. J.S. Carton, ma'am, magpapadala rin po kami. Ma'am, nagpadala na po ako ng 100 pesos mula kay Jam Jam Espenosa. Maraming salamat. Another caller, hello. Ano kailangan po natin? Magbibigay po tayo ng tulong kay Aji. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Ito na, Marvin's Food House na siguro to, ano? Okay. Alright. Alright, magkano po, ma'am? Magkano? 400, ma'am. 400. Sige po, doon po kay Jed, ma'am, ha? Isisend para hindi po babalik. Okay, ma'am. Alright. Thank you very much, Marvin's Food House ng Alamada, Cotabato Province. Yay! Ang saya-saya ni Angie, oh. Damo ka na kwarta, Angie, oh. Marami nang nagdadatingin. Magsisend din po ako. Yana Emilio po ito, ma'am, through Gcash 500 pesos. Thank you, Yana. Bumuhos naman ang tulong para sa nasabing pamilya sa loob lamang ng ilang minuto kung saan na nakalikom kami ng 8,100 pesos. May maaasahan pa ba? Di makausad sa bigat ng dinadala. Matibag kay lalo na baby pagi sa madaan. Budlay din. Kabudlay din. Lalo din sa mga kwan. Labis-labis naman ang pasasalamat ng pamilya dahil ayon sa kanila na naubos na nilang puntahan ng gobyerno kung saan tanging brigada lamang ang nagbigay ng agad na tulong sa kanila mula sa mga tagapakinig ng 95.7 Brigada News sa FAM Coronadal. So ngayon mga kabrigada, nasa SPM si Davao na si Baby Angie at takatakdang isa sa ilalim sa operasyon sa puso. Mahirap man ang buhay, mabigat man ang problema ang pinapasan. Hanggat nandito si Brigada, kami ay patuloy ninyong masasandalan. Mula dito sa Crown City of the South Coronadal City, ito si Brigada Jed, si Banes Cape. In the heart of changing lives, Brigada News. Hinikayat at natunghayan po natin ang kwento ni Nanay Rhea Mae at Baby Angie na isang blue baby. Malaki din ang pasasalamat natin sa lahat ng mga tumulong sa mag-ina dahil sa wakas ay may kasagutan na ang kanyang hiling na maipagamot ng maayos si Baby Angie. At syempre, sa lahat ng mga may busilak na loob na nagabot ng tulong sa mag-ina, hindi po matatawaran ang inyong kabutihan. Kaya saludo po kami sa inyo mga kabrigada. Sa mga nanay at tatay, bansot. Mabagal ang learning development, payat at kulang sa timbang. Iilan po ito sa mga sinyales na stunted ang bata. Para maiwasan mabaging stunting or stunted ang anak, agapan agad habang maaga pa. Paalala mula sa YummyVit. Dahil sa YummyVit, batang lamang batang masustansya.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok, mga kabrigada. Asahan niyo pong tuloy-tuloy ang pagbibigay ng inspirasyon at mga kwento ng buhay na punong-puno ng pag-asa. Makakasama niyo po ako tuwing hapon para tunghayan ang kabayanihan ng bawat kabrigada natin mula po yan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa muli po, ako si Hannah Perez, in the heart of changing lives. Ito ang Brigadahan, One Tahanan.